No, no. Nakatingin sila. Sila ate nagtitinginan. Lapit mga madam. Ate, tingin sa unahan. Madapa ka, babangga ka. Ingat, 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 ingat. Mga kuya, dahan-dahan sa pagpedal. Kuya, nakaputi sando. Kuya, dahan-dahan lang. Sige, dahan-dahan takbo. Tuloy lang sa pagbike. Tuloy, sige. Mga kuya, mga ate, wala pa tayong libreng ribat. Sa susunod pa yun. Pasyendo Basoria muna tayo ngayon. Gupit-gupit lang. Libre lang, libre lang. Kuya, huwag kang malikot. Kakalbuhin kita. Sinabi mo huwag malikot eh. Wow! Lapit, lapit. Pasuke. Libre lang, libre lang. Ate, wala nang 10. Libre na lang, libre na lang. Mga ate, lapit na. Libre na lang. Wala nang presyo yung Basoria to. Paggupit na kayo, nanay. Tawagin nyo mo yung magkasangkaan nyo doon. Oh, wag na muna kayo magsugal. Paggupit na muna kayo. Samantalayin nyo na, libre lang. Oh, libre lang. Sige po, lapit na po. Tawagin nyo na po yung katropa nyo doon. Libre lang, nanay. Presidente Basoria, libre na lang. Libre na lang, wala na 10, wala na 20. Donation lang, nanay. Kahit pang diaper lang. Oh, large, 4. Ay, kuha naman sila ng video sila ate, papalapit. Papagupit na tayo mga bata. Sige, palapitin mo. Sige, lapit, lapit. Lapit, mga suki. Tawagin mo, parikoy. Wala na 10. Libre na lang, libre na lang. Libre na lang, wala na 10. Kuya, ano pangalan mo, sir? Hype na Barbero. Oo, sir, Hype na Barbero. Jenny Raffles. Sige po. Jenny Raffles. Yun ang pogi ako. Kaya kuya, Panood mo yan mamayang gabi. Hype na Barbero. Hype na partner. Apo. Thank you. Huwag muna kayo umalis. Pagupit muna kayong dalawa. Presyo Divisoria. Kuya, nakaputi. Sando. Pakalbo ka na. Libre. Oy, magpintuan man tayo. Hali kayo. Ayun si kuya. Nakabike. Wow! Anong kwentong barberong gusto mo? Kwento kita na malupit. Oo, yung kwentong barbero. Yung nakakatawa. No, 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 no. Sila. Papalain ka ni Lord. Ano? Hindi mo nakatingin sila. Presyong Divisoria! Divisoria! Presyo! Mga atilapit! Presyong Divisoria! Mga atilapit! Presyong Divisoria! Mura na lang! Wala na 10! Libre na lang! Libre na lang! Libre na lang! Halina kayo! Wala na 10! Hype na Barbero! Libre na lang! Libre na lang! Ayusin mo yung diaper mo! Wala na 10! Para ka na nakabrief! Laulaw na! Libre na lang! Wala na 10! Presyong Divisoria! Wala na 10! Mga kuya, hali kayo! Kikwentuhan ko kayo ng ano? Kwentong barbero. Oo, yung mga panahon ng hapon, panahon ng mga lolo-lolo natin. Mga kuya, saan na kayo pupunta? Ate, mga ate. Wow! Mga ate, mga kuya, libreng gupit. Oo, libreng gupit. Abira lang mangyari. Oo, once a year, once in a blue moon. Pagupit kayo. Sige, lapit kayo rito. Tawid na lang kayo dito, ha? Oh, libreng gupit ate, huwag ka na makulit eh. Libre nga. Oo nga, tatawa pa. Halika na. Halika na, saan kayo pupunta? Mga kuya, mga ate, lapit. Libre gupit. Oh, libre. Bira mangyari to, ha? Hey!
Natatawa sila kasi naka-diaper siya. Libre lang, libre. Opo. Sige, gugupitan ko kayo pagbalik ko. Lahat kayo kalbo ha. Sige ha, kalbo lahat ha. 3 kayo ha. Kuya, pwede makayong pambili ng diaper? Oo, yung large. Meron kayo? No. Pahingin na ba, kuya? Kuya, yung nakapula, kuya. Pahingin na ba, kuya? 2 piraso lang. Mamayang gabi, tsaka bukas gagamitin. Kuya na naka-green, pagupit ka. Libre kalbo. Oo, yung naka-green. Kuya, pagupit ka na. Oo, ikaw, nasa doon na puti. Pagupit ka na, libre lang. Pero pa yung diaper. Oo, large, 2. Tingnan ako ha, kuya, naka-green. Tsaka nakaputi, pahingin naman diaper. Wala na akong gagamitin bukas. May challenge kasi kami. Naka-diaper siya habang nagugupit. Meron kasi kaming channel sa YouTube. Ano? Ayun po, Hype na Barbero. Ano? Kuya, ba may magtanong, sabihin mo, libre yung gupit dito. Babalik kami sa Sunday. Oo, kami ni Pare Kuya, naka-green. Ano po yun? Divisoria, wala nang 10. Libre na lang, libre na lang. May libreng gupit dito. Kuya na nakasandong puti. Huwag ka nang tumingin, halika na. Kuya na nakasandong itim, halika na rin. Tara po. Halika na kuya, antayin kita, balik ka ha. Dito na sir. Tapos mag-jogging, punta ka dito. Halika na sir. Kuya. Ka na mayan. Kwentong barbero dito, lapit na sir. Biro lang mangyari to, once in a blue moon. Halika na. Ayun si kuya, tito barbero. Halika na kuya. Tayo na, sir. Huwag ka nang tumingin. Lapit basta libre kuya, lapit. Mga kuya. Presyong Divisoria. Abangan ang mga susunod na video sa Diaper Challenge. At siguradong matutuwa kayo.